So, on the way kami ng SM City Clark, coming from San Fernando, Pampanga. May pinapabili yung mga kids dahil mahabang masyado yung biyahe natin. At the same time na nagutom ako. Good thing, nag-open na pala tong 7-Eleven dito sa may along Friendship Highway, malapit sa may Mansfield. This is actually at Clean Fuel Gasoline Station. So, pasok tayo, hanapin natin yung pinapabili nila. Kain tayo ng konti dahil gutom na ako. So, ayun nga guys, dahil nainip nga yung mga bata sa biyahe, meron silang specific na pinapabili sa akin every time na bumayabiyahe kami. So, actually, hinahanap ko yun eh. Saan kaya dito yun? Hanapin natin. Hirap naman hanapin nun. Wala na po. Kikisa na po. Dakal po kasing tao na din abak. Isa, Luis. Saan kaya natin hahanapin yung pinapabili niyo sa akin? Ayun nga, so hindi namin nahanap yung pinapabili ni Isa sa akin. So hahanap pa tayo ng isang 7-Eleven para bilhin yun. But before that, tikman muna natin yung mga meals nila dito. Kasi napagod ako sa kakadrive. Buti pala may click machine dito at nakapag-load ako ng aking Easy Trip. At least pauwi kami, mag-NLEX na lang. Nga pala, soon magkakaroon ng ATM machine dito. So pwede na rin tayong mag-withdraw dito sa 7-Eleven. So finally, dito ko pala makikita sa 7-Eleven Ona ang pinapabili sa akin ni Isa. So favorite niya to actually, mga trolley, gummy worms, gummy bears. So ayun Isa, nabili ko na yung pinapabili mo. Eto na siya. You happy? Yay! So congratulations 7-Eleven, Clean Fuel along Friendship Highway, malapit sa Mansfield. Congratulations po. So another convenience store na pwede nating puntahan, daanan, 24 hours a day, 7 days a week. So if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next video. Until then, peace out. Bye guys. Bye! Isa!